What's up mga kapaparts? Tayo na ay magtanim upang hindi bili ng bili pa. So sa araw na ito mga kapaparts, magsisimilya tayo ng pipino. So ihanda ang mga sumusunod mga kapaparts: container, lupa, at saka tubig, at saka yung similya ng pipino. So sabay-sabay tayo magtanim sa ating bakuran upang balang araw hindi na tayo bili ng bili pa. So let's do it mga kapaparts. Safford Jokes. So nandito na, nakahanda na po ang seedling ng pipino. Ito po ay ang buto ng pipino seeds mga kapaparts. At ito naman ang container na may butas sa bandang gitna. Virgin na virgin ang butas mga kapaparts. Upang lagyan natin tong lupa mamaya na tulad dito. And then diyan natin ilagay yung similya ng pipino. Tapos bakit may karton dito? Kasi dito natin mamaya i-secure yan mga seeds para hindi puntahan ng mga langgam. So kung ang tanong nyo po ay bakit mayroon ganito, so abangan kung saan natin to ilalagay. Basta importante to mga kapaparts sa pagsisidling ng mga ganitong klaseng gulay upang hindi naman sayang yung seeds natin. To be sure na lahat talaga sila ay tutubo. Pwede naman to i-direct mga kapaparts doon sa lupa. Kami kasi dati nung sa bukid pa kami, hindi na namin to isi-seedling pa. Direct na namin to itanim doon sa may lupa. Kasi dating panahon, wala pa yung mga peste sa ating mga bakuran. Meron siguro pero kakunti-kunti lang. So mabubuhay sila. Pero sa pagkakangayon mga kapaparts, hindi na natin masiguro na mabubuhay to kung i-direct natin dyan sa lupa. Kasi marami dyan mga langgam, ano mga peste naman dyan. So isa na dyan ang manok. So kaya ganito ang procedure gawin natin dito sa ating gardening tutorial dito lang sa backyard. Yan mga kapaparts, abangan. So ang una po natin gagawin mga kapaparts ay maghanda ng lupa. So linisin mabuti yung lupa na be sure na wala siyang halong mga bato-bato. So kung may mga bato-bato man, tanggalin yung mga bato at saka mga kunting mga foreign material dyan, gaya ng mga plastic, bato, mga bildo, tanggalin na natin yan kasi para yung ugat ng similya natin ay diretso sa lupa. So nandito na yung lupa na sinesegregate natin. Ayan. So next step is ito, gawin natin ganito. Ayan. Tapos itong container na to, isukat natin dyan pag ganon, mga ganong kahaba, putol. Ayan, dalawa, isukat natin dyan. Ayan. So sana makuha nyo to mga kapaparts. Ito mga technique, alternative paano magsisidling ng mga buto ng mga gulay. So hindi lang pipino, kahit anong mga gulay, pwede yung sitaw, ampalaya, ganito ang procedure. So nandito yung container na may butas, ilagay to cross, naka-cross siya sa baba, ganon. And then lagyan ng lupa, isikit ang lupa pag ganon, dapat masikit siya. Ayan. And then
Pag ganyan na siya, kukuha tayo ng seeds ng kahit anong seed. Ito ngayon ay pipino, dalawa. Ayan, dalawang buto ng pipino. Itutusog natin yan. Pag ganon, itutusog dito sa may containers. So bakit dalawa? Kasi ginawa ko tong dalawa. Kasi pag hindi masurvive yung isa, at least may isa pa. Ilibing talaga sa bandang ilalim. Tapos isikit, ganun. So ang tanong, bakit mayroon ng ganito, mga kapaparts? Kasi pag matubo na ito, hindi na natin masyadong igalaw yung puno, baka magalaw yung mga ugat niya. So anong gagawin natin? Iganon lang, tapos hihilain pataas. O yan. Tapos i-transfer na natin sa lugar na kung saan gusto natin i-transfer. Nang nandyan na tubo na yung similya ng gulay na ginagawa natin. O ito ngayon ay pipino. So ito pwede na natin gawin, gamitin ulit. So iyon ang purpose, mga kapaparts, bakit ginagamit natin to. Lukay ng nyug. Pwede rin lukay ng dahon ng saging, mga kapaparts. So ibalik natin. Simple as that. Oh, ayan. Meron ako dito, dalawa na. So lahat to ay gagawin natin ng ganito, mga kapaparts. Ha? Upang sa ganun, hindi na tayo mahirapan pa mag transfer. So nandiyan na, nakadikit na siya, oh. So ano ang next step natin ay prebisan natin ng tubig. Yan. Oh, hihigupin niyo yung tubig pabandang pababa. Sa nakita nyo, tumutulo siya dito. Hayaan niyo matulo. Yun na ang first step. Ang gagawin natin. So lahat ito ay gagawin natin ng tulad nito. Tapos ilagay natin sa isang container na kung saan hindi pwede galawin ng mga pesting hayop, manok. Yung manok puti. Manok puti ni manok ni San Pedro. So ayan, mga kaparts. So tayo na. Gawin na natin ng marami. Ayan. Okay. Dahon ng niyog. Putulin ng ganun kahaba. Ayan. Ito, pwede pa ito gamitin. Ayan. Mga kapaparts, ganun lang, kasimple. Tapos, itiko. Yung ganito, itiko. Yun. Tapos, ano bang diameter niya? 1.5 inch. Ayan. Nakatiko na siya ng 1.5 inch. So maglagay, pakros. Ayan. Maglagay ng lupa. Simple as that, mga kapaparts. And then pisilin. Ayan. Huwag masyadong, para hindi masaktan. So mga kapapart, sana lahat tayo ay tatanim. Upang sa ganun, balang araw hindi na tayo magbili pa. Alam nyo ba itong pipino, mga kapaparts? Nung isang araw pumunta ako sa palengke, nagbili ako ng pipino. Yung pipino na ganun kalaki, na ganun kahaba. Alam nyo ba magkano? 30 peso, mga kapapart. 30 pesos. So, pagbili na lang tayo ng similya, magtanim lang tayo. Magtanim tayo ng pipino. Kung kailan man ito mag-harvest, okay lang. Basta mayroon na tayo tinatanim, aasahan natin, may aanihin. Yan. Itusog na natin yung buto ng pipino na patayo. Ano? Ilibing talaga. Hindi yung mamatay. Pag buto lang, dapat ilibing para mapil niya talaga na nasa ilalim talaga. Pag masyadong malalim, mas mapil niya talaga. O yan. Yan. So
lagyan ng kunting tubig para mabasa, kasi pag mabasa mainam. Mga kapaparts, so ilan na? Dalawa na. So tuloy-tuloy lang, ganun lang talaga mga kapaparts ang procedure ng paggawa ng similya ng pipino. So ayan ang area. Pag tumubo na to na ganitong kahaba, pwede na natin i-transfer sa tunay na area, doon sa lupa. So doon na sa hinahanda nating loop area. So dito lang muna siya, ipatubo natin sa isang container. Kung wala kayong container na ganito mga kapaparts, ito kasing container na to ay pinulot ko nung kumakain sila ng fruit salad, no? Siyempre, invited tayo sa birthday, marami silang salad, di ba? So tinatapon lang nila yung container ng fruit salad. Kinuha ko. Hindi nila alam kung anong plano ko. Yan. Yan. Tapos ngayon binutasan ko yan sa bandang puit. Yan. Kasi ang plano ko, purpose ko talaga, pag magsisidling ako, meron akong container. Yung baso ng kape, mga kapaparts, di ba, mag-iinom tayo ng kape, yan sa mga kanto-kanto. Ang baso nila ay plastic. Plastic container, yung baso. So pagkatapos mag-inom ng kape, marami lang doon sa basura nila na tinatapon lang nila yung baso. So pwede tayo maghingi sa kanila at doon natin gawin yung seedling natin para upang sa ganun yung mga seeds natin ay sigurado buhay na buhay, secure na secure. Ayan, ayan na tayo mga kapaparts, nandiyan na. Ito na naman isa. Ayan, ganun lang mga kapaparts ang procedure. Sana nakuha nyo mga kapaparts at sana ay gawin nyo rin to sa inyong mga bawat bakuran. Yan lang talaga advokasya ko dito sa YouTube channel ko mga kapaparts, na hoping balang araw lahat tayo ay, hindi naman lahat tayo, ay karamihan sa atin ay hindi na bili ng bili pa ng mga gulay sa merkado. Tayo na magtanim para iluto. Kung may sobra, pwede ibigay sa kapitbahay o pwede rin ibenta. Pero kung wala naman tayong malaking area, na yung area natin kasya lang sa 5 puno ng halaman, so tama-tama lang para i-konsumo. So kunti-kunti lang natin itatanim. Yun, ganon mga kapaparts. So, tapos ilibing na natin yung seeds. Ganon. Ganito lang ang procedure mga kapaparts, kasimple. Kung matitigas kunti yung lupa nyo, pwede nyo itusog muna ng kahit anong bagay, yung palito, tapos itusog yon para nasa ilalim talaga siya, tapos idikit. Yan. Yan. So yan, sa mga hindi pa alam kung anong purpose nito, ito ang purpose para madali siyang hilain pataas mga kapaparts. Yan. Di ba? Ano na kasimple, tapos ibalik natin. Ayan. So madali siya i-transfer doon sa lupa. So thank you for always watching the Papar's Jokes. Nandito sa Papar's Joke ay nagtuturo po si Papar's ng cooking tutorial at gardening tutorial. Ang mga ibang video ni Papar's dito ay nagluluto at ang mga gulay ay galing lamang sa backyard ni Papar's. So magluto tayo ng mga preskong gulay na alam natin na wala talagang halong chemicals, na kasi tayo ang gumawa noon, tayo ang nagtatanim noon. So luto at saka magtanim. Ayan, estimated na lang yung ganun mga kapaparts kalaki. Tama-tama naman, oh. Tingnan nyo. So estimated lang. So
Kung nasubrahan kayo sa laki, pwede din ito dalawang piraso ganun. Di naman dapat sobrang laki. Patas syempre, mayroon lang siya na pwede natin hawakan, ihila pataas. Yun. Tapos maglagay ng lupa. So, parts, sana balang araw makikita ko rin kayo na nagpo-post na rin. Nagpo-posting na rin sa Facebook nyo, mga followers ko sa Facebook na nagtatanim din kayo mga gulay sa bakuran, sa backyards natin. So, masaya ako noon pag makita na lahat tayo ay natuto na magtanim. Talong, pwede rin dito. Kamatis, ganito rin ang procedure. Kamatis, talong, at sal. Yan. Para hindi na bili pa mga kapaparts. Ayan. At sal, pwede ganito. Kamatis, talong, ampalaya, sitaw. Pwede gawing ganito ang procedure sa pagsisidlings bago i-transfer doon sa original na lupa. So i-transfer natin sa pagmalaki na ito mga kapaparts, pwede i-transfer sa malaking paso. Sa malaking paso na natin i-transfer yun. So, ngayon dito lang muna para pwede natin i-secure dito sa maliit na lugar din. Ayan mga kapaparts, simple as that. Ayan mga kapaparts, may nagawa na tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pieces na seedling ng pipino. So ang gagawin po natin ngayon ay i-transfer na natin dito sa karton na to to secure na walang mapuntahan ng mga langgam. Ayan mga kapaparts, manok o anumang klaseng mga hayop, pusa, aso. So dapat nandito sila nakasecure mga kapaparts. Ayan. Hayaan natin sila hanggang tutubo. Parts, tapos takpan natin pangsamantala ng plywood. So bibisitahin lang natin pag ganun. Pag pumutok na yung lumabas na yung mga puti-puti, na ibig sabihin nun, yun ang pipino na tinatamnan natin na tubo na siya. So ganun lang mga kapapart, kasimple ang magsisidling ng mga gulay. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa Papart Jokes, sa gardening tutorials and cooking tutorials, travels and Chabacano language tutorial. So Chabacano de Zamboanga, buenos dias, kapapars around the world, I wish you all God protected. Bye bye. Fafford Jokes.